Hi guys! Ngayon gagawa tayo ng chocolate pancake. Pero bago po ang lahat, gusto ko lang magpasalamat sa lahat na nag-subscribe sa aking channel. At sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe below and click notification bell for more videos. Sa ating bowl, paghaluin ang kalumit at binatil na itlog tsaka ilagay sa isang tabi para gamitin natin mamaya. Sa nakahiwalay na bowl, paghaluin ang 2 cups all-purpose flour and 1 cup cocoa powder. Paghaluin ang dry and wet ingredients.